my channel. Panibagong araw na naman at panibagong vlog na naman ang gagawin nating araw na to. Andito ako ngayon sa may Balibago, Angeles City, dito sa may Astro Park. Ayan, dahil Huwebes ngayon, wala tayong ibang pupuntahan kundi papasyal tayo sa may Clark. Ililibot ko kayo dito mga tol ha. Ayan pala yung Astro Park. Maraming salamat pala sa nag-subscribe sa aking channel. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At huwag niyo pong kakalimutan pindutin yung bell para po updated po kayo lagi sa mga vlog na i-upload ko. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Shoutout po sa inyo ha. Kung hindi pa po nakapanood sa update ko sa New Clark City, manood na po kayo. Balikan nyo po yung mga vlog ko. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Ay, papasok na tayo dito sa may Clark. Ayan, yung hindi pa po nakapagpasyal dito sa may SM Clark, ayaw po yung SM Clark. Ayan, dito sa may papasok ng Clark, may mga tinatayo silang mga building dito. Ayan, kung makikita nyo, napakataas mga building dito. Ano kayang mga offices na ilalagay dito? Ayan o, napaka marami yan. Gandoon sa may loob mismo ng Clark, tinatayo yung mga building na yan. Siguro karamihan dyan puro mga call center mga yan. Ayan mga tol ha, ito papasok na ako ng mismong Clark. Ayan, dito sa Clark napakalinis talaga. Kaya yung hindi pa po nakapagpasyal dito sa mismong loob ng Clark, papasyal na po kayo, open naman po ito sa public eh. Ayan, ito po yung mga building na bagong tinatayo pa lang nila. Ayan, dito sa kanan papasok po ng ano yan, papunta ng Subic, SCTX, NLEX. Ayan. Ayan guys, may tinatayo sila rito sa may malapit sa may airport. Ayan, kung makikita nyo mga tol, dito rin ginaganap yung air balloon dito mismo sa loob ng Clark. Mag-uumpisa ata yan sa March, this coming March na mga tol. Kung gusto nyo pumunta rito, punta po kayo doon sa may Clark mismo. Ayan, may ginagawa silang kalsada rito. Ayan o, papasok siguro ng airport yon. Ayan, para hindi na tayo iikot din sa mismong papasok ng Airport City. Ito, nandito na po tayo sa Airport City. Ayan, napakaganda pong part na pwedeng kapag piknikan dito or pasyalan. Ayan, kung gusto nyo pong pumunta rito, punta na po kayo sa may Airport City. Malapit lang po ito sa may airport airport. Ayan, mamaya papakita ko rin sa inyo yung daanan papunta ng airport.
Ayan po, sa kanan po, ayan po yung papasok ng airport. Ayan po. Pero tayo, dire-diretso lang tayo dito sa may pupunta ng Hotel Statzenberg, para makita nyo yung Hotel Statzenberg na dadaanan natin yan mga tol. Guys, ayan yung Hotel Statzenberg. Ayan, kung natatandaan nyo pa yung Marimar. Ayan, dito nag-shooting yung mga staff ng Marimar dati. Ayan, tsaka yung Saigo. Kung natatandaan nyo yung Saigo, sila Dennis Trillo. Ayan. Ayan, nag-shooting din sila dyan sa Hotel Statzenberg. Yan, stop. Kahit walang nagbabantay dito, mag-stop ka. Yan yung kinaganda ng cart. Hindi tayo basta-basta dire-diretso. Kalsada niya papunta ng Mimosa or sa Fontana. Dito rin may daanan papunta ng Mimosa. Ayan dito, first stop. First go. Ayan. Pag umaga mga tol at saka tanghali, ayan, maganda rin dyan. Ito yung Clark Museum. Gagawin natin mga tol, pupunta tayo dito, mag-iikot-ikot tayo dito para makita nyo yung kagandahan ng Clark mga tol. Ayan, napaka-cute ng mga office dito. Ayan, pero yung mga restaurant. Ayan, oh. Ayan pala yung sa likod pala, yung Mimosa. Ayan, yung mga hotels. May casino din dyan mga tol, ah. Mimosa Casino, papasok ka dyan gusto nyong magsugal.
yung mag-poker, mag-baccarat. Mga tol, kakaliwa na tayo dito. Papunta na tayo ng main gate. Yan nagtatrabaho si Nico at saka si Like. Ayan, shoutout sa'yo. Palibot lahat yan. Baka abutan tayo ng tanghali or hapon. Baka ilang oras tayo magbibiyahe. Mahirap i-upload yun mga tol. Ayun, Pilexel. Yung mga nagtatrabaho dito sa Pilexel, shoutout sa inyo. Golf course. Yan. Papunta na tayo ng mga tol main gate. Ayan guys, nakalabas na tayo ng Clark. Nandito na tayo sa may Fields Avenue. Dito na tayo sa maraming chicks. Yan, yung maraming chicks, maraming foreigners. Yan o. Dito maraming nagtatambay na maraming chicks mga tol. Yung nagyayayang mga pamasads. Ayan, kung gusto yung pamasads, pupunta lang kayo sa may Cebuanan doon. Tapat, marami. Ayun yung pinaka-attractive dito, yung mga chicks. Gusto yung, kung gusto mo sumayaw, yan, dito sa may Skytrax. Ito na yung walking street. Kapag gabi na, sarado na to. Wala nang nakakadaan na may single, may sakyan, wala. Ayan ang itsura ng walking street kapag umaga. Ayan, puro sasakyan na nakikita natin.
Yung mga chicks natin, yung iba tulog pa. Yung iba, ayan, nagtatrabaho na rin, no? Ayan sila. Ayun, si Chicken, no? Chicks. Oh, ha? Ha! Woo! Robert Cura. Ayan. Shoutout sa'yo. Nick Yang. Ayan, no? Daming nagbibentang bikini dyan, bra. Oh. Saan ka pa? So ayan mga tol, sana nag-enjoy kayo sa vlog natin ngayong araw na to mga tol. Ayan, hanggang dito na lang muna yung pagbibigay kong update sa inyo sa Clark tsaka sa Pills Avenue mga tol. Ayan, maraming salamat sa inyo. See you next vlog ulit.